Dudes, welcome back to our channel, Ryan Kiddos. So for today's vlog, mga chiki dudes, 3 days na, pangatlong araw sa ating renovation DIY. Sa ating DIY. So ito ay isang yung pang natin, yung kulay siya na may design na ayan. Yan, i-apply natin sa ating wall kasi ayaw na ng bata ng wallpaper na. So, i-mix natin muna bago natin siya anuhin. Kasi kailangan siya i-mix na paano sila. No battery pouch. So, yung mga chiki dudes, mixing! Ayan! May power! So, unahin ko ang side na yan mga chiki dudes. Kasi, sure ako hindi enough yung kulay ko para dito. Super lucky. So, dito tayo mag-start. Tapos yung sinemento natin kahapon, ayan yung side na yan. So, nag-dry na siya. So, start na tayo dito. Two 2,000 years later. Asti! So, hanapin natin yung color mga chiki dudes. Es weiß ich nicht, würde eine Schwester lang. Langsam do! We are now here sa Bauhaus. Palit na sa atong color, sa atong materials. Alex, kannst du halten, Asti? Das wird nicht tragen, ernsthaft. Adi! So, we need, kasi kapon ito yung binili ko, 8 kilos lang yun. So, what we need? More. More as in more. Where's Ate? Nawala si Ruby. So, ayan mga chiki dudes, 57 pala siya. Si Kapo 19. So, I think we need 4 na galon siguro. 4 na ganito. So, ayan guys, super bigat. Dito tayo ngayon sa Bauhaus.
So, iba na lang yung binili ko kasi pamahal tayo talaga pag yung first one brand na ang bibili natin, aabot tayo sa 200. So, at least ito, kasi ang alam ko yung handwerk namin dati, ito yung ginamit niya na brand eh. So, 40, ano na siya? 40 kilogram. 40, 50, 65 kilograms all. So, sakto yan sa ano natin. Sa buong kwarto. So, bayad tayo. Alex! Ist keiner da? Nein, das geht nicht, weil das ist so... So, ayun mga chikiros, nakaraos din kami ni Ruby. Super bigat. So, let's drive home. So, ayan mga chiki dudes. Nakabili na tayo ng bagong ano. Naubos yung kanina. Service natin.